Idol. Dugo of Inday. ko, tigpaminaw na ko sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. High school life. It's my high school life. I always listen to your program, Stagnant of Your Life. Hangtod na lang ni graduar ko sa kolehiyo. Ug hangtod nakatrabaho. Naapaday mo? Until I graduation only in collegiate leagues. Oh my God, you are a kid? Itago na lang ko sa pangalang Zenny. Just call me Zenny. Tagalanang ning dakbayan sa Davao. From Lanang, Davao City. Analanang. Chat, Dolanday. I am a shake, rattle, and roll. Kadugayan akong chat. Nakachat na ko ako sa karetiradong Amerikano, si Johnson. When I'm inside of internet, when I'm chatting the dirty old man, it's military. His name, Johnson. Ginapaladaan ko ang kwarta ni Johnson, Dolanday. Johnson is always giving me. Sent a lot of money and a lot of things to do. Apan di ka po kumuto hangtod dili siya muari din sa Pilipinas. But you know, I cannot, oh my, that's true. Pabor kayo ang akong Mama Berna. Kay Johnson. My mama Verna is favored to Johnson. Apan wa sa masayod. Nadun ako'y Pinoy nga karelasyon nga si Lloyd. But my mother is nothing to know. I have a secret relationship. His name, Lloyd. Lloyd is dark, small, and never mind. O dili na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the Stagnant of my life. And this is Anay tabo! what happened.
padala niya, anak? $500, ma. Oh, pa, wala ka dako, anak. Anak, ina niya, Otote, ginagmay ng Amerikanohan na. Tigulang na ng mga Amerikano? Tigulang na mo eh. Wati na dayo kapirma, anak. 68 na edad mo. Sunutoy ka na, 69 na. Paborito na ba ako ng number? Anak, sige lang. Otote na, jami nga ginagmayo, ingin mo nga, you're in love sa iya, ha? O, lagi na. Anak, ina dito, nga. Pwede ko mo request ni mo, anak. Ha? Unsa man? Yung guba na magunay akong make-up kit. Ay, kato pa magunay ko na nga itong apel with Flores de Mayo ba niya. Lain naman yung kaayo. Magpalit dito na may gipadalang kwarta. Mo ba? Uy, bongga! Sige, anak. Oh, kadali lang. Di man ha? Kani akong gisulti, isok-sok gina si mga kuan, alin patakan. So sabi, buon ko na makakayo, makalimot ka. Kuan, bawal maguyab-uyab kag mga Pinoy nga lalaki. Kaya resulta kayo, maguba nga tong panagat. Ha? Ano na yun? Sige ma. Kinayag, gurbada ni Juan. Nagaganakan na ako permio eh. Dime lo que bailas. Kanahan kay kuaning ko ano. Anak ha. Salamat kaayo. Puno na gid tong rep ani. Okay lang mama. Gawas ako kadiyot mo ha. Salamat kay sa blouse ni magikuan kana kay pulkadas para galing gisutsot ni kuan Freddie Mercury. Ma. Ha? Ang akong sapatos po do sa pa. Chinelas, o kumanta mga bag no. Kanang Hermes. Magkakalit yung Hermes na bag. Ma, magawas ako kadiyot. Magpaload sa ako ha. Masay ka, punggol ka. Kaya siya nang magpalod sige kay pagpalodin do. Pamagay ka palod kay sabaan yung ating ikuan ron. Sige. Asa naman to siya eh? Ay, tara de ay. Oh, sok-sok malagi ka dira. Alam nga magkitaan to sa mga kabalon kaya sa mga mga... Alis sa Diribing, ikaw ba? Gimingaw na biyo ko si mo. I miss you, Lloyd. Grabe siya, gagawin ko si mo. Gimingaw na biyo ko si mo. Ako pa, gimingaw na pugkay ko sa imuha. So, kumusta naman, kumusta naman ta magkita ning kanang taas kitag oras? Sus, di pa na ito na mahimo karon. Kabalo na biya ka ha sa kong sitwasyon. Grabe siya kayo, abi kay ingani lang ko. Abi kay pobre na kay ko. So, wala akong buhato na ni. Lloyd, dili ning ana. Ang gusto sa kong mama, katong Amerikano niya. Sige lang. Lagi, ako kabalo ka. Gipagbigyan na ginako ng anakay ko ng Amerikano. Bahagi, gagwanta na ako, nagpait ko. Wala kay ko'y pamasahe pa ingon diri, nagbaklay lang ko. Sakit na kayo na ko, te. Mga sinilas na ko. Lloyd, dinahi ang tingog ba? Matunggan tang mama. Mga sinilas na ako. Grabe naman kayo. Nag-anigay ko diri, nagantos ko kung sinilas. Buslot na mga ganyan akong tikod. Sige lang, palitan ta kag Ang chinilas. kubala ni Mura nagtahod. Lloyd, samtas ako sa pagkakaroon ha. Sige, pero pagkaksas ako, be. Lloyd, Oh, nako isulti nimo. isa mo niya maingon. Manhi biya to kong Amerikano. Ha? Dahil Yung lagi ng Amerikano? tingog ba? Hinayang tingog. O niya, asa man mo matulog? Siyempre, sa hotel. Na, noon sa naman. Kaliptura!
na put ka na. Unya ako, saan man ko? Dito lang to, unsa man? Lloyd, kabalo na ka. Sa kuha, magkunkuha na ka sa kuha. Magsakit-sakit na yung malaria, mga ingana. Pero dito, basically, traho na po gana. Uso, mag-hotel mo niya, magdulog po mo dito. Aw, natural. Mag-isa ka, Debbie. Uy, loo ko. Sakit. My heart failure. I was broken, my heart, you know? Lloyd, kabala ka, tiguan na to. Lagi, isa pag tigulang, pero di na basta-basta dito, kinag mga tambal dito. Paim na ng thirsty. Thirsty? Thirsty camel, kapso. Oh, samantalang ako. Wala ko'y kwarta. Ingani lang ko. Alis sa Debbie, pag-aksa ko, bihilom na. Ayun ba ikaw? Sus, ay, alik ba? Ayun. Hilom na. Ayaw lang. Hilom na. Kung saan mo rin pailog? Ay, nagludlood, dirhaan. Wala. Ikaw, ako ang mga ikagalod-lood si mo, ha? Ali, Debbie, pakisa ko, be. First, mo ka na rin. Mo na yung mga Amerikano ang gusto, Ali. Ali, diriba, pandali. Okay. Oh, mas Ali, diri, Ali. Ouch, my skinny. Ouch, me. Burma. Sebagian nadire, saya mga musenda nadire. Ikas lang ang plakas. Ma, Oy, naano siya utro? Asa mo excited na kayo kun ditong panangin mong eroplano sa imong kuhaan. Oy, habi mo. Na? Oo naman daw na. Excited din kayo kung kakita ng imong uyab nga Amerikano ba. Sana. Uy, kada. Saan kung kabakang ng mga aga hapon na o ang Amerikano? Hey, good day. Ay, Hooray for today. Hi, Jensen. Is that you? Is that you? Yes, Johnson, it's Oh, me. I love you. I love you too. I love you too. Love you too, Johnson. Johnson, she's my mom. Mama, meet Johnson. Hi, John. Mama. Hey, Johnson. Just kill the bird. Hi, Baba. I am a mother of my daughter. I know. You want the father? You want father? Johnson, how old are you now? I'm fine, thank you. How do you do? I just came from America. Oh, really? Bungol na lagi ng mga parang glasit na. Bungol na si buto-buto dito. Bungol sa gira ba? Johnson, I know you're tired. Let's go. I'm tired. Where's your tire? Naliligid na? Oh. Agi ka, boy? Johnson, come on, let's go. Come in, Johnson. This is your house, Yes. Yes, Johnson, this is my
my house of the rising sun. Very nice house, but I want to build a big house for you. You want that, Mama Berna? Yeah, I like that. I want big house. You came from upstairs and downstairs. I will build a big house. You will have a swimming pool on the rooftop. Yes. A swimming pool on the underground. I You want that? want, yes, I want a Liverpool. Okay, no problem. I will do that for my love. You want lab? Okay, you go to lab. Of course not. I love your doctor. Come here, Okay. Jenny, come here. Thank you, Johnson. Did you receive all my packages? Yes. The money that I gave you, did you receive it? Wow, ano ko ni pita kasi ang luyo. Yes. Wait. My wallet is lost. Really? But don't worry. I have no money there. It's just credit card. Ano na resibo ni sa last two? Hey, last two din. Listen, here's your wallet. I'll take you. Your wallet is falling down. Yeah, thank you. Thank you, Mama. Berna, thank you. So, I want to sleep now. I'm tired. Sige, tulungan Tomorrow we will make a plan for this house. I will make this a very, very big I house. thank you, Johnson. You want this to be a flying house? No, I like Superbook. Okay. Uy, nakunsa mga diri. Kuan sa ba? Abri sa umi. Sus, nabi akong Amerikano. Masakpan tang mama ron na. Nadire, ingon ko hotel mo. Dili, kay gusto sa Amerikano makita daw ang balay. Kay paayo daw niya. Suna sa dira karon. Naaga Ang ni. paita po kayo, ano. Yung saon man eh. Naligo pa. Naligo. Ang saon. Ang saon man ako. Maligo siya. Di pinaptik na mo na. Mag-antik si Bing. Pauli na ba? Masakpan ganita ron na. Ang na, Yix, ako sa mga Yix. Ina nga ilang tabuning bangag. Ay, na pag Yix. Pauli na ba? Mo man natog ligo ron oh. Kadjat lang ba? Ako na sa kong bidra, Bing. Sus, Di, sige, ako sa kong Bing. buhi ko ba masakpan ganita ron na? Anak! Langas si mama. Ma? Manaligo ay mga Amerikano, anak! Ibang na tayo mga Amerikano! Ay, sinugay-dugay di anak, kaya ako'y makasunod ana ron na. Ipatso gilang yung mga Amerikano ba? Kadjat lang, Bing. Sus, bahawa na ba? Kinasi mama oh. Anak, kusaman. Ma! Oh, lagi ma, padulong na. Oh, yeah. I'm very refreshed now. Your country is so hot. It's getting hot in here. So take up all your clothes. Anak! Come here. Anak, nang sila ng imong Amerikano diya. Come to Papa. Come here. Don't be shy. Come on. Jensen, I have a request. Oh, request. Request na ka diya. Sa muka po daning mama eh. What is your request? Come and tell me. I want to have a business. Business? Yes, but I need 100,000. No problem with that. Really? Don't talk about business. We'll talk about this right now. Okay. What is your request? Slowly but surely. Oh, sure. Come here. Anak, para lang ang dako, ano?
sigurado. Di ka sigurado sa mga istorya. You repeat the request. Come on. Hinahinayaan na. Slowly but surely. That's it. That's it. That's it. I like it. I like it. Come on. Okay, okay. Come here. You want this? I want this. No. Johnson, please be gentle. Okay, gentle. Ay! What happened? Johnson, what happened? No, happen. My junior is sleeping. We will sleep. I want to sleep. I want to sleep. What's wrong? No, this no. You take a look. No more. No more. Let's sleep. Let's sleep. I want to sleep. Okay? Okay. I'm tired. I'm tired. He's tired too. Quand t'es venu dans la rue. Anak, Ma, masa ba di bubuan plano, ani? ma, dili lagi ko ng Amerikano, ma. Di magkakanan ng Amerikano. Mahal nga lain. Ang kwarta, anak, sayang kayo, anak. Kita ka ng kwart. Sabi kong kwan. Ay, Ma, wala nagsama na, ka biyata. wala ko na igugma niya. Uy, ma. Kanay mong uyap? O, ma. Kaitom lang agyan eh. Huwag mo na kwarta na. Mahal ako, ma. Mahal po na ako siya. Ma ba? Mahal mo siya. O, ma. Hindi, mag-uma mo, pag-uma mong doon. Ikaw, gimahal mo niya ako, anak. Oh, gimahal na ko na, ma'am. Pues, ako na ito yung Amerikano. Johnson! Yes, yes. Dali na dire. Come. Why, what's wrong? What's You wrong? want this, huh? You want this? No, I don't like you. I don't like slowly but surely. Why? I need hard. No, I don't want hardcore. You want hardcore. I want hardcore. And bangbas. I need bangbas. No. I don't want hardcore. Help, I want to go home. I want to go to Afghanistan. Ang tinuod Landay, wala ko masilaw sa kwarta sa Amerikano. Mas bipatigbabaw akong pagbati nga to kay Lloyd. Bisag galagom lang ang agi ato niya. Bisag gaputot lang ang agi ni Lloyd. Kapag gimahal ko siya, tinakos o kinilo. Si Johnson ni atras ako inahan ug ipauli nila sa Amerika. Ug karon uminyo ay namin ni Lloyd. Tama-tama pod nga nakatigom na pod mi kwarta. At least sinaguan na mo, Dolanday. Salamat kayo, bisan tudog. Tama-tama lang among pamuyo. Basta nagkasinabtanay lang o nagkahigog maay. Muna importante sa tanan. Until next time, kininyong suhat magtatampo.
From Lanang, Davao City. Zenny.